Pakinggan ng iyong daing, hanap ay pansin at tulong. Bawat panig ay humihiling, inigalinga at pagpahirap. Ating bigsin ang sarili, tumayo at sabihin, hindi napapayag sa mali at sa diwali. Kikilos at ipapahayag, tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa atin karehiyon. Umukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Ating itinig ang sarili, magsuri, mag-aral at makialam. Balitaan na Kababayan ang maaaring makakuha ng bagong kamalayan. Bayan, dito na ang panahon, ikaw ang sandata ng papangon. Di babalik at ipapahayag, ng bayan sa iyo'y tumatawag. Tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa ating karehiyon. Lumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Sa buti ng araw, karehiyon. Hamunin ang bukas sa buti ng araw, karehiyon. Tumugon sa tawag ng panahon, ito'y sa ating karehiyon. Tumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. CLTV was launched 14 years ago on May 10, 2007, taking on the giants of the national broadcast industry and making a big impact on Central Luzon's local media landscape. Trusted journalism is now more important than ever. And through the years, CLTV has served the region through hard-hitting news and public affairs programs, as well as entertainment programs featuring local talents and artists. CLTV, as the leading local regional news and public affairs TV station, is uniquely positioned to provide hyper-local news stories
and feature topics in the local context that are not offered by the national networks. It made its mark in the regional media industry by providing a platform by which the community can articulate their aspirations and be involved in the discourses that shape the nation. And now, 14 years later, CLTV is gearing up for digitization in accordance with the Philippines' plan to fully switch to digital television by 2023. CLTV has invested in new upgrades as part of its digitization plan, starting with production equipment and digital mobile news gathering system, the studio and master control rooms, switchers, studio to transmitter link, playout servers, and the antenna system. But while the shift to digital is ongoing, the network would not be shutting down its analog terrestrial transmissions in Central Luzon just yet, ensuring that no one will be left behind. The Philippines' migration to digital TV will not only pave the way for a better TV viewing experience, but it will also allow for a more efficient and richer information dissemination platform in times of calamities with the Integrated Emergency Warning Broadcast System, or EWBS. 51% of Metro Manila's households now own a digital terrestrial television box, while 16% of the total Philippine households now tune in to their favorite television shows using the new technology. Together, let us watch our favorite CLTV programs as the country transitions to digital, changing our TV viewing experience forever. Indeed, the shift to digital TV begins now. My warmest congratulations to CLTV 36 on its 14th year anniversary. CLTV 36 was conceptualized by our late founder, Levi Pilaus, who wanted to further serve the region through television. At that time, having a TV did not seem to be a compelling idea, since the Laos Group has already a radio station through our RW 95.1, which actually played a critical role during the Mount Pinatubo eruption in the 90s. The family also later partnered with a Cebu-based publication that now provided community daily news through Sunstar Pampanga. The decision to put up a regional TV station was not primarily because of additional business, but it was to further promote economic growth in Central Luzon. The station was envisioned to serve as a vehicle to continue the advocacy of LPL, which is to develop the countryside. On the onset, the road was not easy for CLTV 36. 14 years later, CLTV 36, through the leadership of Sonia Soto and Billy San Juan, has become one of the most sought-after news sources in the region, yet again during this pandemic. It has become an enabler of public good through its relevant and informative programs, also recognized and continuously received awards. The Laos Group has reaffirmed its commitment to the community that education will continue during this season of COVID-19. Therefore, we partnered with the Department of Education and of course our local government in making sure students will have access to learning, and this is something we are proud of. Most importantly, these projects and partnerships we've made possible because CLTV 36 was successful in pivoting to make news more relevant and more accessible. The digital presence of CLTV has contributed immensely in bringing news not only locally but to our OFW Kabalans. We are one with the station's advocacy to bring credible, relevant, and timely news and information to the viewers and stakeholders.
And so, to the men and women of CLTV 36, maraming salamat sa patuloy na serbisyo para sa ating mga karehiyon. Mabuhay kayong lahat. Para sa most development-oriented talk or discussion program, ang pinili ni na Scott Ista ay ang So to Speak COVID-19, Bigat ng Laban, Pasa ng Kababaihan ng CLTV 36. Nais naming pasalamatan ang mga bumubuo ng UPLB Gandingan sa katakalang iginawat ninyo sa aming programang So to Speak. Nais ko rin gamitin ang pagkakataong ito upang ipahayag ang taus-pusong pasasalamat at pagpapahalaga sa lahat ng mga women health workers at mga kababaihan sa mga komunidad. Mula sa pangangalaga sa kanilang mga pamilya hanggang sa pangunguna sa iba't ibang larangan, hindi matatawaran ang serbisyo at sakripisyo ng mga kababaihan sa pagsugpo sa pandemyang ito at pagharap sa mga hamon ng maling pamamahala. Madalas, hindi lang oras, galing at kaalaman ang kanilang iniaalay, kundi maging ang kanilang sariling buhay. Kayo ang aming inspirasyon upang patuloy na tumugon sa mga hamon ng panahon. Makakaasa kayo ng CLTV 36 ay patuloy na magiging tulay upang maiparinig ang saloobin ng taong bayan, lalo na yung mga walang boses sa ating lipunan. Maraming salamat sa gandingan at sa mga tagapagtangkilik ng aming istasyon. Dakala salamat. Malaki ang epekto ng fake news sa ating lipunan dahil maaaring dito nakasalalay ang buhay, kapayapaan at kalusugan ng mga mamamayan. Napakahalaga na tayo ay maging mulat kung paano natin mapaghambing yung katotohanan sa maling impormasyon. Kung hindi wasto ang impormasyong iyong pinagbasihan para magdesisyon, hindi rin magiging wasto ang iyong desisyon. At yun may kagyat na epekto, no? Hindi lamang sa ating sarili, kundi maging sa ating komunidad. Ang wastong impormasyon ay pagpapahayag ng istoryang hindi mabulaklak, bagkus mga istoryang malapit sa puso ng mga tao. Dito natin binibigyan ng kapangyarihan ng mamamayan na umakto ng tama. It shapes public opinion. Tinutulungan natin ang mga mamamayan na magkaroon ng matalinong desisyon. Kung paano nila titingnan ang mundo, kung paano nila titingnan ang lipunan, at kung paano sila aakto batay na rin sa pangangailangan. Simulat sa pool, buo ang tiwala ng mamamayan sa media. Maaring sa ibang aspeto, ilang aspeto ay ito'y napahiran ng konting duda, ngunit naniniwalaan ako na kailangan lamang natin ipagpatuloy ang ating trabahong nasimulan sa pagbibigay ng tama at wastong impormasyon. Mas maganda na paigtingin natin yung magandang daloy ng pagbabalita dahil pag nasira na yung komunikasyon, ito na yung ugat kung paano o hindi nga ba nagkakaintindihan yung lipunan. I-educate natin yung mga taong pwede pa nating ma-educate upang sa gayon hindi sila mabiktima nga nitong tinatawag nating peking impormasyon o fake news. Dahil ang media hindi lamang sumasalamin sa kung ano nangyayari, kundi siya rin ang nagsasabi kung ano ang katotohanan sa kasinungalingan. Ito'y malinaw at may direksyon at higit sa lahat nakabase sa katotohanan.
Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Ilang bahagi ng Central Luzon isinailalim na sa Signal Number 2 dahil sa bagyong Dante. Angeles, Mabalacat City LGU nagsuspindi ng trabaho dahil sa bagyo. Mga LGU dapat paghandaan ang power shortage sa Luzon ayon yan sa NGCP. At turismo ng Dingalan nakatakdang magbukas sa ikalawang linggo ng Hunyo. Maya Pabay, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Quizon. Narito na ang mga nanguna at pintuang balita ng CLTV News. Isinailalim na sa Tropical Cyclone Wind Signal ang iba't ibang bahagi ng Central Luzon dahil sa pananalasa ng bagyong Dante. Kabilang sa mga nasa Signal Number 2 as of 2 p.m. kanina ang Bataan, southwestern portion ng Bulacan kasama dyan ang Kalumpit, City of Malolos, Paumbong, at Hagonoy. Kasama naman ang western portion ng Pampanga. Yan ang Masantol, Macabebe, Sasmuan, Lubao, Florida Blanca, Porac, Guagua, Santa Rita, Angeles City, Mabalacat City, Minalin at Bacolor. Kasama rin ang Zambales, western portion ng Tarlac, ang Bamban, Capas, San Jose, Mayontok, Camiling, Santa Ignacia at San Clemente. Signal number 1 naman ang iba pang bahagi ng Bulacan, iba pang bahagi ng Pampanga at ang Tarlac, western portion ng Nueva Ecija, ang Cabiao, San Antonio, City of Gapan, San Isidro, San Leonardo, Hain, Zaragoza, Licab, Gimba, Cuyapo, Nampicuan, Talugtug, Quezon, Aliaga at Santa Rosa. At para naman sa pinakahuling ulat kaugnay ng lagay ng ating panahon ngayon, makakasama po nating live si Ginoong Manny Esguera, Chief Meteorologist ng Pag-asa Clark. Magandang araw po, Mang Manny. Yes, magandang araw sa iyo, Nicolette. Mang Manny, mananatili pa rin po ba itong signal number 2 at 1 sa ilang bahagi ng Region 3? Yan yung ating binabantayan niya at tinatanong natin sa ating forecasting center. Kasi may forecast na pinalabas ang forecasting na mamayang gabi ay nasa coastal waters na ng Maribeles, Bataan. Inaasahang nasa coastal waters na siya na si Dante ng Bataan mamaya alas 11 ng gabi. So kung medyo malayo-layo na yon o baka bukas ay maibaba na rin yung wind signal dito sa Pampanga kasi ay tuluyan ng hihina itong bagyong si Dante matapos na ito ay makalagpas ng kalupaan. Mang Manny, ibig mo bang sabihin na aasahan na po natin na ang panahon ay mas gaganda na po mamayang gabi hanggang bukas? Yes po, asahan na po natin yan na gradually improving yung ating weather dito sa Pampanga kasi nga po ay lalabas na itong si Dante, si Tropical Storm Dante dito sa coastal waters ng Maribeles, Bataan. At inaasahan din na medyo hihina na yung kanyang wind, yung kanyang intensity o yung kanyang bilis o yung lakas at magiging isang tropical depression na lamang. So kapag naging tropical depression na yan, ay mawawala na tayo sa signal number 2 ng wind signal kasi nga ay humina na itong bagyo. Maraming salamat po sa inyong oras. Yan po si Ginoong Manny Esguera, ang Chief Meteorologist mula sa Pag-asa Clark, Pampanga. Nagsuspindi ng trabaho ang lokal na pamahalaan ng Angeles at Mabalacat City dahil pa rin sa epekto ng bagyong Dante. Sa kabila nito, pinagpatuloy naman ang mga nakaschedule na tumanggap ng bakuna laban sa COVID-19. Makakasama natin si Paulo G. Santos para sa karagdagan pang detalye. Paulo, kumusta ang sitwasyon na ngayon dyan sa lungsod ng Angeles? Nicolette, kanina pang alas 9 ng umaga, makulimlim na yung panahon pero bandang mga alauna ng tanghali, talagang may kalakasan yung buhos ng ulan dito sa malaking bahagi ng Angeles City. At ayon na rin kay Mayor Carmelo Pogi Lasatin, dito sa mga establishmento na kailangan umakto sa panahon ng kalamidad, hindi kailangang makompromiso yung kanilang operasyon. Yung mga departamento, tulad na lamang nitong vaccination site dito sa City College of Angeles na hanggang sa mga sumandaling ito ay nagpapatuloy yung pag-roll out
mula dito sa A1, A2 hanggang A3. At bukod pa rito, Nicolette, sa vaccination program na nagro-roll out ngayon, yung mga establishmento gaya nitong City Disaster Office na siyang tumutugon naman, umaakto dito sa paparating na bagyong si Dante, ay fully operational tong mga to, kasama na tong mga kagawad ng PNP, traffic constable, lalong-lalo na yung mga kalsada na pansin naman natin, Nicolette, sa mga nakalipas na panahon, yung area nitong Phil-Am Friendship Highway, hindi pa gaanong na-trim yung mga punong kahoy dito, Nicolette, dahil simula kaninang umaga ay inoobserbahan din ng mga kagawad ng City Disaster Management Office kung narito na nga, nararamdaman na yung bagyo. Wala pang hangin na nararamdaman, pero yung ulan, Nicolette, talagang nagbabadya na dito sa Angeles City. Kaya simula pa lamang kaninang alauna ng tanghali ay sinuspindi na nga itong mga klase, all levels, private and public, Nicolette. Maraming salamat, Paolo G. Santos, nag-uulat mula sa siyudad ng Angeles. Sa pagbabalik ng CLTV News, mga manggagawa sa informal sector umaasang makatatanggap ng COVID-19 vaccine. At mga LGU dapat paghandaan ang power shortage sa Luzon ayon sa NGCP. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nauunang balita. Nag-umpisa kami Kenny since childhood pa kami. Since Betis is one of the 2 or 3 regions na kulturang mag-ukit. Actually, hindi ako marunong mag-ukit eh. Parang ko na lang sarili ko na found out na talaga meron kami talagang talent na. Kasi most of mga uncle, pinsan, kaibigan, more on nasa wood carving sila. So ako na parang absorb doon sa kulturang yon. So, rin challenges na delanan ko. And ngayon yung challenge ngayon ka na ako ngayon how to preserve yung kulturang pamandukit. Ngayon bala mo, taken for granted na lang mo. Kasi may nasensula rin anak, may garal ng college, yari na lang college, potang sabihan mong, bisa ka mandukit? Sabihan ng college graduate na ako, ba't mandukit ko pa? Parang mababa level. Sasabihin ko sarili ko, i-example sa sarili ko, ako mandukit ko, and yet, may tagumpet kayong larangan ini. Pero, mo kabud mamandukit. Ayari kayong kaya ko, ayari kayong college ko, kayong Fine Arts, kayong University of Santo Tomas, major in painting. Mayari ko pa mo, 2016, kayari kayong may graduate itang bunso ko, Joseph, in UST. Sabi kami may graduate na. Yung experience ko rin, kabalen ko rin, kabaryo ko Kasi ako, made na ako Karina ako Lala na akong dapat i-prove na Imong obligasyon ko kanini, makanano kong maglakwan legacy karela na such a way na maintain me at saka upgrade.
tumas yung kaya, yung pamandukit, tumas level, mo kitang stagnant. Mag-evolve, diversify. Maragulya pa potential. In talent kasi, sa tiken yung talent eh. At yung talent inborn in kami, it is tradition. Yung tradition, it's in our blood. Yung apayo ko mo, itang dapat porsigido ka, ating kang disiplina, motivation, i-motivate mo yung sarili mo na aliwa mo itang kabud, yung first try mo, naka-maikwa, kaya ba't discourage ka na resilient ka dapat, creative, mo kabud pamandukit ating ka natural talent. So yung pamandukit is just only a tool. Kailangan mo, kaya ka, tang porsigido ka mo. This, of course, yung passion. Aliwayang passion, aliway tang as mandukit ka mo. Kino naman mo, ingem kibalukin peka pa mo sumpamangan kay mabilog gayato, ameni batan keti syudad Angeles, Pampanga. Ing metong kareng sangkan ot ing Kapampangan, balo daray sabla ang mga galing la karaskin pa magluto. O balo yun ano na nga malwan ko, wise to ka, ing Kapampangan's Pride Assisi. Inya pang banwang 1732 agpangkyan diksyonaryo ng Kastilang Fraile Berganyo, kanita de paaman ning sisigay burin ang samyan is to snack on something sour. Anya namang bayo la pang may usureng miyali-waliwang versions na nini, ing metong kareng sinikat, ing sizzling sisig ning Angeles. Ore ni rin sangkap bang kanita makapagluto ka namang sizzling sisig, mantikilya, kalamundi, asin, vetchin, larang inanis, dildak kapaminta, ning nangate na ning manok, sibuyas, ampo pang ning nangaligang babi. Tataran maying babi sa kami gogo kayabe na ning nangate na ning manok. Bulos mo yung dakala sibuyas, kay bat pulisan may mantikilya inkekang sizzling plate. Tsaka may bulos yung sisig. May kakalingwan ni kalamunding ang pong laran eh. O daramdaman mo na yung sasarit siting luluto mo. Uy, tana, tinakang sisig na ning Angeles. Birna mo, sold na ko. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Umaasa ang ilang manggagawa sa informal sector na maiuna sila sa vaccination ng A4 Priority Eligible Group. Sila raw kasi ang mga obrerong walang-wala at tiyak na kawawa oras na tamaan ng COVID-19. Ang DSWD inihanda na raw ang kanilang listahan ng low-income earners para magamit ng Health Department sa master listing para sa vaccine rollout. Ang detalye mula kay Paulo G. Santos. Gaya ng karaniwang empleyado na maaga pa lang ay naghahanda ng pumasok sa trabaho dahil may time in at time out,
Si Mang Gilbert Capillo, 42 anyos, isang technician ng door lock ng sasakyan, maaga pa ay nakatayo na sa kalsada. Bago pa raw sumikat ang araw ay nakaposisyon na ang tabing at karatulan ng pwesto niya dito sa MacArthur Highway sa tabi ng Abacan Bridge sa Angeles City. Kwento ni Mang Gilbert, sa hirap ng buhay ngayong pandemya, pati ang misis niya ay napilitang mamasukan bilang kasambahay dahil sa maliit na kinikita at laki ng gastos ng 4 na anak na pinag-aaral. Silang 4 na po nag-aaral. Sabi niya nga sa akin, tulong-tulong na lang tayo, sabi niya, para sa mga anak natin. Ngayon, nagtatrabaho po yung misis ko, katulong. Bukod sa tibay ng pangangatawan na nakabilad sa araw sa pag-aabang ng mga customer, ang mga materyales na pangumpuni sa lock ng sasakyan ang puhunan ni Mang Gilbert. Ang renta na 50 pesos kada araw ay pinagtutulungan anya nila ng kasamahan nito na si Joel Lita na isang PWD. Sa pagsubaybay ng news team sa tinakbo ng kanilang maghapong trabaho, aming nasaksihan ang gaya ng karamihan na malaki ang banta ng COVID-19 sa kanilang naghahanap buhay sa gilid ng kalsada. Kung sa kaligtasan lang sir, pwede. Kasi araw-araw nasa labas ako eh. Para sa pamilya ko na yung gagawin ko, alam mo, may bakuna. Bakuna ako. Sina Joel at Gilbert ay nabibilang sa low-income earners na pasok din sa A4 Priority Group. Umaasa ho sila mga kaibigan na sila ho ay magkakaroon ng mga kliyente na sinasabi nitong ating mga informal workers, sambahan ho itong dating. Kung minsan sinuswerte sa loob ng 1 linggo, swerte na kung makalima ho silang kliyente sa loob ng 1 araw. Sa buwan ng Hunyo ang inaasahang rollout ng bakuna para sa economic frontliner kung saan inihanay ng IATF sa 3 subgroup ang 17 industriya. Ang mga manggagawa na nasa pribadong kumpanya, empleyado ng gobyerno, at informal workers na gaya ni Mang Gilbert at Joel. Kabahagi ng IATF ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sa pag-aayos ng master listing ng mga informal sector at indigent families. Ayon kay Rainer Grospe, Information Officer ng DSWD Central Luzon, kung pagbabasihan ng kanilang listahan sa low-income earners na nabigyan ng ayuda sa SAP, pasok ang mga manggagawang katulad ni Gilbert at Joel sa nasa 1.8 million na pamilya dito sa Central Luzon. Kung ating matatandaan ay 1.8 million families sa buong Central Luzon. No, ito yung naka-allocate para sa Central Luzon ng first tranche. So, nung 2015-2016 pa yung data na yan, ina-expect natin na lumaki, no? Meron ng population growth at meron nga tayong tinatawag na tinitingnan din natin na merong mga new poor na tinatawag na wala pang statistics ang kahit na national agency. Di hamak naman umano na mas kabisado ng lokal na pamahalaan ang bilang ng mga informal workers sa kanilang lugar. Ngunit upang mapabilis ang deployment ng bakuna ay nagkaroon na umano ng Memorandum of Agreement ang DSWD Region 3 sa Department of Health para paghandaan ang bultong rollout ng bakuna sa mga manggagawa ngayong Hunyo. Recently, nag-undergo na ng POA signing for data sharing ng DOH at DSWD. Bukod sa A4 Priority Eligible Group, pasok din umano sa 1.8 million na pamilyang Pilipino ang nasa higit 290,000 na pamilya sa Central Luzon na nasa kategoryang 4Ps. Ayon sa DSWD, hindi pa ito napag-uusapan dahil ang A4 cluster ng vaccination program ng bakuna ang prioridad na mai-roll out mula sa tinaguriang NCR Plus 8 o ang NCR, Bulacan, Pampanga, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Metro Cebu at Metro Davao. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa ibang balita, asahan umano ang mga power interruption ngayong unang linggo ayon sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Ito ay bunsod ng mataas na demand sa kuryente at ang hindi inaasahang shutdown ng ilang independent power producers sa Luzon Grid. Kaya abiso ng NGCP sa mga local power distributor
Abisuhan ang mga lokal na pamahalaan sa posibleng brownout. Magbabalita si Paulo G. Santos. Kasama ang Angeles City Electric Corporation o AEC, Pelco 2 sa Pampanga at Celcor sa Cabanatuan City sa mga bahagi ng Central Luzon na makararanas ng power interruption. Ito ang abiso ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP ngayong ikalawang araw ng Hunyo. Ang brownout ay resulta raw ng unscheduled power shutdown ng mga independent power producers. Ayon kay Cynthia Alabanza, ang External Affairs Officer ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Kulang ho ang supply ng kuryente natin ngayon na dumadaloy sa grid dahil po may di inaasahang pagpatay ng mga planta. Meron ho mga power plants ho tayo or generating plants na unscheduled ho o wala ho sa plano yung kanilang pag-off-grid. Isa sa sanhi ng manipis na supply ng kuryente sa Luzon Grid ay ang power outage na nangyari sa Malampaya Power Plant. Sa presentasyon ng NGCP, 5 araw sa linggong ito ay posibleng maranasan ang rotating power outage. The graph we're showing you is the information we have right now and considers only those currently online and those currently offline. If another power plant either comes back in, this graph will improve. If another power plant goes offline, this green part might turn into red, and these other ones might, go below the zero line. So again, this will change. Bagamat unscheduled ang power outage sa mga independent producers, inusisa namin sa NGCP kung may konsiderasyon ba sa pag-distribute nila ng mga available na supply ng kuryente, lalo't patuloy ang rollout ng bakuna sa NCR Plus 8, kasama na ang Pampanga at Bulacan. Sagot niya, nasa disposisyon na umano ito ng local power utilities sa mga apektadong cold storage facilities ng kada bayan at syudad. That's why we are making this announcement. We leave that to the different distribution utilities as well as the different institutions to make contingency plans as much as they can given the short notice. We do acknowledge and understand that this is something that no one was prepared for and that we are just passing on the information as we get this. Kinumpirma naman ni Angeles City Mayor Carmelo Pogi Lasatin na kanyang ipatatawag ang pamunuan ng Angeles Electric Corporation sa magiging estado ng power supply sa lungsod. Ngunit tiniyak naman nito na may generator ang mga cold storage facilities para sa bakuna. Ayaw po, kompleto po yung posibilidad natin ng mga generators natin para sa mga cold storage natin. Wala po tayong problema, kompleto po tayo. Magpapatawag na po niya ako ng meeting for next week para po makausap din po natin ang management ng facility. Ayon sa alkalde, bagamat open air ang vaccination site sa City College of Angeles, mahalagang matiyak ng local power distributor ng lungsod na stable ang supply ng kuryente upang mapaghandaan ito, lalo na't sa darating na linggo ay inaasahan ng pagbukas ng ilang vaccination site. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, turismo ng Dingalan nakatakdang magbukas sa ikalawang linggo ng Hunyo. At Tarlac City IATF, mas palalakasin ang micro to macro COVID-19 response strategy. Magbabalik ang CLTV News.
Abangan sa Perspektiba kasama si Sonia P. Soto. Balikan natin ang isa sa pinakamalaking trahedyang hinarap ng Central Luzon, ang pagsabog ng Bulkang Pinatubo. Tatalakayin at hihimayin ang usaping ito mula sa perspektiba ng iba't ibang personalidad dito sa rehiyon sa unang bahagi ng ating Mount Pinatubo series. Pinatubo, dilim na dala ng pagsabog. Huwag maging bulag, huwag maging kimi, huwag maging pipi, dahil may perspektiba ka. Perspektiba kasama si Sonia P. Soto ngayong Biyernes alas 3 ng hapon sa aming official Facebook account at alas 7 ng gabi sa CLTV Free Channel. Mapapanood din ang programa sa CLTV Cable Partners at aming official website. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nauunang balita. Nakaschedule sa ikalawang linggo ng Hunyo ang muling pagtanggap ng turista ng bayan ng Dingalan, Aurora na higit isang taon ding nagsara dahil sa COVID-19 pandemic. Pero bago ang napipintong revenge tourism, pinaalala ng local IATF na hindi pa tapos ang pandemya kung kaya't samot-saring health at safety protocols pa rin ang ipatutupad. Kung ano ang mga ito alamin natin sa report ni Rainiel Pawid. Matapos ang isang taong pagsasara ng turismo sa Dingalan, Aurora dahil sa COVID-19 pandemic, nakatakda na itong muling tumanggap ng bisita mula sa loob at labas ng probinsya. Ito na umano ang pagsisimula ng revenge tourism o pagbawi ng sektor ng turismo. We are soon opening on the second week of June. Kilala ang Dingalan sa mga picture-perfect view spot nito gaya ng kanilang lighthouse, Tanawan Falls at iba't ibang fine sand beaches. Subalit bukod sa mga turistang may dalang negative RT-PCR test result, ginawa ring mandatory ng local IATF ang pagpapaswab sa mga manggagawa ng tourism industry. Lahat ng mga staff and crew at mga employees po ng ating mga tourism-related establishment ay mag-undergo ng RT-PCR swab testing para po ma-secure po natin na safe po sila. At the same time po, hindi ho tayo magtataka kung saan manggagaling yung mga cases ng COVID-19. Libre rin ang antigen testing para sa mga medical frontliner, essential workers at mga close contact. Batay sa May 31 COVID Bulletin ng Bayan, 110 na ang naitatalang kumpirmadong kaso rito, kung saan 61 ang active cases, 2 ang namatay at 47 ang gumaling na. Nilinaw rin ni Tourism Central Luzon Director Carolina Uy na pinahintulutan na ang travel for leisure. Maaari na ring tanggapin ang mga turistang nagmula sa NCR Plus Bubble. Ito po ay mananatiling effective from June 1 up to June 15 sa areas under modified general community quarantine. So yung pong ating mga travelers below 18 years old and above 65 years old shall be required to submit their RT-PCR test. Negative, of course, dapat po negative. Samantala, mabibigyan naman ng tulong pinansyal ang higit 55,000 tourism-related workers mula sa Central Luzon na nawalan ng trabaho. Ito'y sa ilalim ng DOT Dole Cash Assistance Program. Rainiel Pawid, CLTV News. Bumisita sa lungsod ng Tarlac si Chief Presidential Legal Counsel Sal Panelo nitong unang araw ng Hunyo. Kabilang sa kanyang first order of business ay ang pagkuha ng mga pangunahing maitutulong ng palasyo sa COVID-19 response ng syudad. Agad namang idinulog ng city government ang karagdagang supply ng COVID-19 vaccine upang maabot nila ang kanilang target na makamit ang herd immunity sa lalong madaling panahon. Yan ang ulat ni Rainiel Pawid. Mas maraming bakuna, ito ang hiling ni Tarlac City Mayor Christy Angeles sa national government na siyang ipinadaan kay Chief Presidential Legal Counsel Secretary Sal Panelo. Sa ganitong pamamaraan, mas mapabibilis ang pagkamit nila ng herd immunity bago matapos ang taon. Bumisita si Panelo sa lungsod upang personal na marinig umano ng kalihim ang karagdagang hiling ng city government, lalo na sa COVID-19 response program nito.
Kung pwede sana yung vaccine. Maraming. We have 370,000 population in the city. As it is now, we're doing our best to be able to go to herd immunity. Kaya nakapila po lahat ang mga gustong magpabakuna dito sa ating lungsod. Kada barangay ang magiging COVID-19 approach sa lungsod upang maiging maaksyonan ang bawat sitwasyon. Micro to macro strategy ang inilalatag ngayon ng syudad para sa kanilang testing, tracing at vaccination kontra coronavirus. We're still under the pandemic at ang concern talaga natin, major concern in the city right now is our COVID-19. Aprobado naman kay Panelo ang estratehiya ng syudad at sinabing magkakaroon ng hiwalay na dialogo kasama ang mga local official. Para yung mga concerns ng lahat ng mga barangay kapitan, mga local mayors, makakarating kay Presidente. Yes. Sinabi niyang ang Kaisa Convention Hall na siyang vaccination area ng lungsod ang dapat maging modelo ng mga vaccination facility sa buong Pilipinas. Ay, dapat ito maging model ng isang vaccination center kasi maluwag plus parang bukas na bukas eh. Sa kabilang banda, hindi man direktang kinumpirma pero 90% umano ang tsansang tumakbo si Panelo sa pagkasenador sa darating na 2022 elections. Sabi nga sa kanta que sera, what will be. Siguro 90% na. Dahil Riniel Pawid, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagan pang detalye, maaari nyo i-follow ang aming social media pages at CLTV36 Official, at CLTV36 News, at CLTV36. Kung nais nyo ang balita ng mga programa ng CLTV, maaari nyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Hizo. Maraming salamat at magandang gabi.